Hi mga bishi, kumusta na kayo mga kasis? Kumusta na kayo? Ah, ako naman, okay ako diri. Pero pagod ra gyud, hagad kani kay akong naong okay bago ra akong ni kuan ni sulod gikan sa ako ang kuan garden. So karon unsa nang orasa mga 7 o'clock ng hapon guys. Gabi na diri pero nara gyapon adlaw. So ang buhaton ako karon guys usa akong matulog. Maglinis ako sa ako ang strawberry. Na kaning strawberry ba nga na lanta dayon gikaon og langgam, gikaon og ibon. Marami magud siyang nalalanta guys o dili man gud ni siya mabaligya guys nya. Kuano siya kanang linison siya nato para kuan kining maisalba ba tapos pwede siya gawin mong jam, pwede siya ilagay nilang nimo sa freezer para kung anytime na gusto mong mag smoothie or alam mo na yung kung anong gusto mong ihalo mo sa mga sa drinks mo na gusto mo. So mayroon. Ayan strawberry guys. Yan. So mag-umpisa na tayo. Uy, kapoy. Ikapoy na jud ko guys. As in pero wala akong okay lang, fight lang, go lang guys para ano ba? Para may ano naman may kita unti ba tsaka sagdi lang ganyan talaga ang buhay minsan kapoy minsan naman energetic ta inana ra jud. So go lang tayo sa paghanap buhay. Mas swerte naman tayo sa iba ba kay ang iba kuan kanang hirap na hirap makahanap og trabaho ba. Oy sorry unsa man akong boobs uy. Nagmuhay mampud. Si Arin na magkuan tayo laoy. Sam ni akong bobis uy. Pasensya na oy nanaw sana ni. Ari guys magkuan tayo. Ako na daw ni i-down ana ba. Pero ipakita ako na ko. Ay. There. Okay. Magsugod na taan eh. So ngayon ako ni siya nakuan kanang pasensya na sa kalat sa likod. Makalat ba sa likod? So, na siya. So, magsugod sa glinis. Ako siya ibutang yun. Para mo-drain ba? Mag-drain siya. Ibutang na ko siya. Ano yung una? Ay. Mga kapoy lagi guys. Uy, as in, di kapoy jug ko. Pero, sige ra, kaya ragid taan kay, nasa uman na magit ang buhay. Kaya di tam kayod na. Kaluoy atong mga pamilya sa Pilipinas ba? Para po sa tuwa, di ba? Gahapon guys naglimpyo ko gahapon po na usa ko matulog kanang ako ganing gi kuan kining mga strawberry nga narurot nalalagta nalata ba kanang hindi pa pwede pa siya i-save mao jud ako siyang i-save guys sayang man gud ilabay guys oy kabalo na ka oy sayang jud ilabay so ako na lang na siyang i-save ito ipakita din ako sa inyo ang nakuha ko gahapon. Hari guys, ang nalinis na ko gahapon guys, mga 3 pounds siya guys. Yan. So may nag-order sa kuha guys nga, iya ko nun yung paliton. Ihanggam og kuan ba jam. So iya ko nun siyang paliton. So nya kay ako ang og kuan kining pang jam, mas barato akong baligya. So kuan siya kanang 250 a pound. So muna ako baligya sa iya niya. Iha ko ng paliton tanan ugma. Liniso na ako di siya guys. Iha ning paliton ugma pero ang uban ako jung i-save para sa kuha ba.
daghan ko kaing nakuan siya guys. Uy, kanang naunsa ni gani kaning nalalanta guys ba kay sige magugulan diri nya kuan kanang makuan siya ba kanang kailangan mong limpyuhon gahapon sakit akong dugan gahapon nga pang limpyo sa kuan kay kining ansa gani ni daghang kaing lanta ba kaya ang sao man kay naa naman gyud nature man may ana na lang na siya magbibisaya na pug ko diri anyway guys oy magsaksak sinagol ra kong istorya na Bisaya Tagalog ana na lang pwede po mag Ilonggo kabalo mo pug Ilonggo ginagmay so inani ni akong ginabuat diri guys pagkuan pagting ano ba mga inaning panahon na busy jugo kay guys as in sobra usahay nga kanang malimtan na akong pagkaon pero siyempre usahay raman na mas big na customer guys maunahon nimo ang customer jud sa pagkaon di ba so natuto naman ako na kailangan talaga alagaan ang sarili usa ang para kuan maka-continue ta sa pagtrabaho ba para hindi tayo magkasakit na guys na inani siya guys o di ba nilinis siya guys o ako na siyang ianoan na so ang mga wala na may problema niyan guys kay limpyo naman na siya so kuan ka ng inani siya guys o kana o tapos nalalanta siya guys na so sayang man guys so ang buhaton tanggalon na lang na siya o yun tanggalon siya kay ang half ana guys so pwede pang i-save yes oh diba o tinan mo guys pwede pa siya oh so inana kuha na gid guys kanang diskarte ra gid ba para ano para magkaroon ng gamay nga kita ba unsa niya ako ang ba ako ang bubis kay mamintana mo pud kaulaw ni man ana okay wa mo katik og video ganina ay kakuha og mao na lang ni akong gikuan guys kay pati lagi kong naghanap customer ganina guys uy kapoy pero blessing man na blessing guys kidaghang customer ba na ni na sus. Kumusta naman kayo guys kumusta naman ang mga buhay natin na kaning ato ang pag-atubang aning kuan ba aning kining at COVID-19 kumusta naman kayo nakabalik na ba kayo sa inyong mga trabaho kumusta man inyong mga pamilya sana okay lang sila tanan kabalo ko daghan kaayo na sa ibang bansa ba mga Pilipino nga kuan kining di makasama nila ilang pamilya, di sila makauli, anak ba. May nakita dahil ko guys nga video guys, siguro usan ako subscriber lang guys, kuan kanang kuan kining unsa gani ni na siya video nga gi-send ba nga ay gi-upload ba nga kabahin aning OFW sa Kuwait na lisod ay dito oy sus lisod ay kaidid kapag wa kay trabaho di ay nga di ka makapauli pagkaluuya oy lisod di ay kaayo ay mag-ingat-ingat kayo guys kung saan lang kayo ngayon kaya, yeah Dali naman sa Canada guys about sa talking usap tayo sa COVID-19
kuan siya guys, kanang sa among province diri ron. Diri sa among kanang kuan ba sa among kanang town namo diri. Free ano kami, wala na kaming cases diri. So naghinahinay nag-open guys, pero nandyan pa rin yung 6 feet social distancing and wearing mask while you are outside or you are in a big shopping center, kasi yung mall namin dito guys nag-open na rin. Medyo ano kami, yung mga tao dito kasi guys, obey ba? Nag-uubi sila sa rules. So medyo ano talaga, gumanda yung ano dito sa amin, dito sa Okanagan, British Columbia. Tsaka ano din na maano rin dito banda sa amin kasi yung town namin medyo maliit kasi farming community kami. So minsan mga tao busy talaga sa farming kasi this time of the year, di ba? Ano talaga. So hindi hindi laging namamasyal, kundi nasa ano lang, sa farm lang. Katulad ng ginagawa ko. Hindi ako, pupunta lang ako ng grocery store once a week, yun lang. Hindi na pupunta ng iba pang shopping center or magmo-mall, no. Hindi ako. Tsaka guys, hindi talaga ako pag mag-shopping ako guys, siguro sa yung napaka-importante na bilhin ko guys. Pero yung mag-shopping lang for kanang gusto lang, yung hindi mo naman need, why? So yan guys, natuto ako dito guys kasi pag hindi mo naman need, why? Bakit kailangan mong bilhin pag hindi mo naman need, diba? So ayun guys, hindi naman ako kuripot guys. Sa akin lang, iniisip ko lang na you earn your money hard, so bakit spend mo siya na easy lang? So kailangan mo siyang kailangan mag-isip, kailangan kang siyempre hindi sa lahat ng oras na maganda yung pangatawan mo, 'di ba? So just in case na hindi ka na makapagtrabaho, so hindi ka maghirap kasi may savings ka. So ang inaano ko lang na may pera, spend wisely. Pag hindi naman kailangan, wag na bilhin, or pag hindi mo naman kaya, wag na bilhin, wag nang kasi hindi naman nila lahat ko guys. Sa may iba kasi guys na even daw na hindi naman kaya, kailangan talaga para maano lang yung lifestyle ba na maganda, yung parang ganda tingnan, ganun. Oo, may mga tao talagang ganun guys na pero kung kaya mo naman, so why not, diba? Kung sa opinion ko lang naman guys, hindi ako bumibili ng isang bagay na hindi naman importante. At saka hindi naman talaga kailangan. Yun ang ko guys, sa pananaw ko sa opinion ko lang. Opinion ko lamang ito. So pag need ka talaga, yun, binibili ko. Pero inaano ko talaga, pinag-ipunan ko. Kung ano yung savings ko na na-save ko, hindi ko talaga siya babawasan. Ko yan, i-save ko yan, pag-ipunan ko yung gusto kong bilhin, mag-ipon ako, pag naipon ko na yun, saka ko bibili. Ganon. Ganyan siya guys. Kasi mahirap kumita ng pera guys, as in kapagod. Trabaho ka ng, especially dito sa Canada, pag magtrabaho ka, walang talagang trabaho. Oo.
Walang ano-ano. Iwan ko lang ha, kasi sa akin naman kung ako'y nagtatrabaho ako talagang as in trabaho talaga. Hindi yung easy-easy lang. Ganun. Are you going this way? You okay? You're okay, honey. No worries. Yung mukha ko guys ba parang haggard kayo? Yun. Alam siya na. Nagtitik ako ng bili. Nag-ano ako. Nandun kasi siya sa kwarto guys. Doon siya nanonood ng TV. Kasi yung TV ko dito, enough ko. Sabi ko, doon ka sa kwarto. Kasi mag-ano ako, may gagawin ako dito. Yan, nandun siya. Kumuha ng inumin. So, yan. Yan, guys. So, anyway, guys, yung pagdating ko dito sa Canada, 2013. Kasi, guys, pumunta ako ng Mexico. 3 years ako sa Mexico, guys. Nag-tourist ako sa Mexico. Dayon, kumuha ako doon ng citizen. I mean, not citizen. Permanent resident sa Mexico. So, permanent resident ako sa Mexico, guys. Oo. Yun. So, nagstay ako doon kasi may din kami doon eh. May bahay kami dun, guys. Tapos may kasi kami, hindi naman yun, maliit lang na fishing boat, guys. Yung mga 10 tao yung kasya, guys. Maliit lang. 10 tao yung kasya. So kung magpi-fishing kami, guys, 10, oo. 10 kami. Masaya. Tapos, kwento ko lang sa inyo guys. One time, nag-fishing kami, guys. Tuna fishing. Ang layo pala yun, guys. Uy, sige, layo ka guys. Kanang padulong pangaling, paadto pagi ka sa lawod, guys. Nahubog na ko. Sige na ko, digwa. Ay, sorry sa nakaon, ha. Nagdigwa ni ko, guys. Sige na ko, ay, ko. Kano sa pa man maabot? Uy, siguro mga 15 miles away or 50 kilometers away. Di na ako makita gyud ang mga daplin. So, nag-fishing sila, guys. Ako natulog. Maunay, gibuhat na ko, guys. Kay nakakuha sila og kining kuan, guys. Wala mi nakakuha atog tuna. Nakakuha mi og kaning dorado ba. Mahi-mahi man na dito sa Mexico. Nakakuha mi mahi-mahi. Dayon. Kanang kuan ba, guys, kanang sail ba yun? Basta yung mahabang isda, malaki siyang isda na may para siyang may
mataas yung ano niya. Basta sale daw. Sale? Oh, sorry guys, hindi ko maalala. Basta yung malaking isda. Tangigi ata yun, diba? Tangigi. Yun. Ganun. Marlin. Tapos, oo yeah, Marlin. Yun guys, Marlin. Nakakuha sila ng Marlin. Yeah. Wala na ko ni Uban. Oy, ingko nga. Naku, mahubog ra ko anak mo adto dito. Lami nang pagpadulong dito matulog ko. Dili ko magkuan. Okay na amon po tulugan guys na may kwarto guys. So naapoy kuan guys pa. Naapoy kanang kitchen. O kinsay nakabalo og RV na motorhome. Inana ang style guys na kuan. Na higdaanan, na kwarto, na kuan guys, naata na bathroom, na kitchen, pero dili ka ano kalakihan, dili pareha diri sa ato ang balay, di ba? Anak guys. So minsan guys dito mi matulog sa asawa nako guys. Magkuan mi dito kanang fishing dito ra kasi marami ang pulming kaibigan gud ba nga kanang kuan. Dira sa Marina. Ayun. So, pero guys, mga kuan na guys, yun, gibaligya naman namo guys, wala na boat. Tawag namin doon guys, wag mo sa Mexico. Tawag nila, ano na, boatless na kami. Kay wala naman may boat. Baligya na. So, buhato na lang namo, mga kaibigan namo dito kay naapaman sila ilang boat. Magkuan na lang mi, masakay na lang mi dito. Dayon mag-party-party, ganun. So, ganyan guys. Dayon yung bahay namin guys dito sa Mexico. Last year, 2 years ago na ata yun. Gibaligyan na po namo guys kay hindi naman need talaga guys kay naama mi motorhome guys ang matumig Mexico mo kuan ra mi. Dalon na namo ang motorhome ba, i-drive ra namo siya, ganon. Kasi okay na. Mag-park na lang kami sa sa RV park. So, yun na. So, nunig na namin yung house. So, kaya, gibaligyan na. Ayun. Ganon. So, sa Mexico ako nag-una guys. Dili diretso sa Canada guys. Ang Mexico guys, maganda doon. Kuan siya. So dito pala mi nakatira guys dati guys sa kung sinong nakaadto sa kuan ha, kung kinsa dire na sa kami. Yung bahay namin sa dati sa Mazatlan, Mexico, Sinaloa. Until now, pumupunta pa rin kami doon. Pero this year, parang hindi kami makapunta kasi alam mo na, yung pag walang vaccine, hindi kami mag-travel. Stay at home lang kami dito pag winter na. Kasi mahirap mag-travel. Pero, feeling ko din, parang hindi mag-open yung border. Parang hindi. Parang wala atang gaano mag-travel this coming winter kasi maraming taong takot isa na ako doon. White take a chance, di ba? Stay at home. Plano ko sana guys, uwi ulit ako sa Pilipinas. Kaso lang, alam mo na, mahirap kasi. Nakauwi man ko last year. Pero usually, umuwi sana ako ngayon every 2 years or if needed talaga. Kasi gusto kong umuwi kasi may pinaplano kasi ako guys na dun sa amin. May pinaplano akong bilhin guys pa. Sana pero parang hindi ata makauwi ako this year. Ganon. So mag-antay na lang ako guys ng hanggang kailan na lang yung okay na talaga yung need na.
Yung allergy ko guys, sobra. As in. So, tingnan nyo guys, oh. Ito. Diba? Oh. Pwede yan gamang smoothie. Pwede yan, ano. So, malinis na guys. La? Diba? Malinis na siya. So, ganito siya, oh. Ganito. Nagiging ganto. Oh, diba? Sipag-sipag ng unti, guys. Makaano, jud. Maano. Oh, that's not good. Makuan, jud. Makasave ka ng, ano. Ito pa ba bibilihin mo sa, ano? Sa tindahan, kung mayroon ka naman pwede masave. Hindi pa? So, that's right guys, di ba? Okay. Malapit na ako matapos. So, natapos ko na yung isa. Oh no! Ang gagawin ko na ay anuhin ko iba, anuhin ko yung isa para there you are. Kasi mga yung ito guys, ito nilalagay ko to sa compost. So, ayan. Maganda din yung compost guys. Maganda yung dirt niyan guys. So, sinisave ko talaga lahat ng ano sa kitchen ko guys. Sinisave ko yung mga compost. Maganda yan guys. Yung mga compost is save nyo. Especially yung mga ano, yung may mga garden na ano, hindi kalakihan. Oh, save your compost guys. Ang laking tulong yan guys sa ano niya. Maganda yung soil. Maganda yung soil. Okay. So, done na yung isang bucket, guys. Ito, pangalawang bucket na tayo. Perfect. So, ganyan talaga, guys. So guys, thank you very much guys. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Nandyan kayo lagi. Salamat sa tanan. Hindi na lang kukutok kay para mahumana niya akong trabaho kay kapoy nangin ko guys. Uy, as in katulog ko guys, pero kailangan ko aning umanon. So dinhin na lang ko to bang ako ang pag-istorya ninyo guys. Daghang salamat kanang sa mga kaibigan ako nga
dili pa naka-subscribe, just kayo na bahala. Subscribe nyo, i-like nyo yung i-like nyo para click the bell para notify kayo na pag mag-ano ako ng mag-upload ako another video. So guys, baguhan na gid ko aning YouTube guys. Maulaw biya ako. Bulol-bulol jud ko guys. So salamat kay sa inyong tanan, mga kaibigan ko, mga kabishi ko. Salamat sa inyong pagtambay. Salamat sa inyong pagsuporta. I hope na maayo ang inyong panglawas, maayo inyong sa panahon ngayon. So, thank you so much. Hindi na lang kutub ang akong pag-istoryan ang akong pag-istoryanin ang akong pag-share. Hindi na lang ito guys. Ipapakita ko na lang to sa inyo guys. Bye bye for now guys. See ya. See you soon. Bye bye.